kumusta na mo dira? Ayan, naghambok ko diri sa huang garden. Tanawa sa hong potato, hapit na kumahuman. Pakita ra na ho. Hago sa hago nga trabaho. Dili lali maghambok, maghimo garden pero enjoy man siya guys. So mao man niya huang stress reliever pag ma-stress ko sa kuan sa balay or sa kanang nay sa hong eskwela. Kini nga huang paabalahan. So ayan, orang ipakita. Manghambok na ta, duha na lamang kalinya oh. Ang wala pa na mahinlo tapos mahambukan. Dito kay puro naman na siya kuan mga vegetables. Nya sa dito naman sa area na to ay yung strawberry. Ayan siya. So pakita ra na ho kung unsaon pagtrabaho. Pasensya na mo sa hong tingog kay murag hago. Kanang na murag gihangak. Tara. Humano nato ni. Hapit na, duha na lamang kalinya. So, tara! Nga nira maghambok. Hambukan tanan sa ilawom o sa ibabaw. Nganhi, ibabaw gilid, imong pahumukon. Tapos, ihili ni mo siya. Exercise sab ni guys. Exercise. Kay walay gym diri sa bukid. So layo kayo ang gym sa bukid. So magkuha na lamang ka, magtanom para exercise sab. Ayan. So exercise sab ni oy kay pressure kayo. Kanang imong iduot sa ilawom ba. Diinan mo talaga ng maigi para maano yung suwil. Yan siya. Tapos lagyan mo na sa ilalim din ng mga suwil. Diyan sa ilalim, underneath the potato plant. Tapos tanggalin yung mga damo na rin para isang trabaho lang. Isang linisan na. Pag mahilig ka mag-garden, talagang kahit na mahirap, gustong gusto mo pa rin. Ayan, lipat ko lang para makita nyo. Hindi madali. Yung anak ko, nagkukumplain na siya. Oop. Yan. Tanggalin yung mga damo. Hi, Mom. I miss you so much too. Where's Atiara? Mommy's almost done. Huh? Yeah? No. Almost. I'm here in garden.
lambot ng lupa guys, oh. Kaya mataba yung ano, yung mga vegetable, matataba. You wanna help Mama? So, nandito na yung dalawa kong anak. Na parati akong, yan, tumutulong din yung lalaki na yan. Kaso lang, hindi niya alam ba na yung binubunot niya pala, itanim ko na. Kala niya, ano, damo. Kaya tinitingnan ko kung ano yung mga ginagawa niya. Ang suot niyang boots ay yung sa kapatid niyang babae. Ang malaki yung aking strawberry plant. Medyo ano na rin. Marami na siyang ano, green na bunga. Yan oh. Hindi na siya bulaklak. Bunga na siya. Ayan. Should the viewers to me, sabi niya. Ayan yung anak kong babae. Siya yung nagbabantay sa kapatid niyang lalaki pag nandito ako sa garden. Malaki na kasi siya eh. 5 years old na. So alam niya na yung anong dapat gawin. Tingnan mo, may buntot yung anak kong lalaki. Nilagyan ng... Iwan ko, pag maglaro yan sila, naku po, kahit ano na lang gawin ng babae na yan sa anak kong lalaki. Sabi ko, pag yan ay lumaki, hindi ka na makakaganyan. Pasensya na kayo sa mukha ko guys, kasi ano, yung singot ba? Singot sa kanang nay. Kay kapoy man, hago na kaadyo ba? Nagisingot na kogduro. Maadyo sa di kay exercise. Good exercise, tapos na-enjoy pa ako sa garden ko. Na tumitingin na ganito na yung itsura. Pataas yung ano ko garden na itsura, ayan o, pahaba. Pero ang plano ko dito ay diyan banda, lapad, lagyan ko pa ng ano, ng dirt. Good dirt para sa garden ko. I'm already on the side. Tapos itong dito, tanggalin ko to. Itong area na to tatanggalin ko kasi para pa ano yung garden ko ay palapad papunta doon, hindi pa haba.
So yan guys, done. Tapos na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 lane. Ayan. Tapos na. Thank you guys for watching. Bye!